So yun, yun yung umpisa, guys. So, ang bilis lang talaga ng pangyayari. Binigay, sabi kasi niya, I'm virtually Multimayor. Tapos ito kasama ko si Mar. Tapos, from Cagayan de Oro daw sila. So, hello guys, good morning. So welcome back again to my channel. So today nandito ako sa Lumina Homes. Dito kami natulog kagabi kasi may mag-check today sa bahay namin taga Pag-ibig, guys. So dapat may maiwan dito. Kasi ang gusto lang kasi namin na mag-sleepover dito is ano lang, Saturday and Sunday. So since may pupunta ngayon na taga-Pag-ibig, so kailangan andito ako hindi. Kasi hindi ko alam kung what time darating ang mga taga-Pag-ibig employees. So wala kasi akong ginagawa today. Ala, ano ito? So, boring kasi, napaka-boring talaga dito kasi wala pa akong mga neighbor. So, kakaalis lang kanina yung mag-ama ko kasi magsuschooling na siya. Tapos yung husband ko magbabantay ng tindahan. So, ngayon, may gusto akong iligpit yung mga damit namin na nasa stroller, yung malaking stroller. So iligpit ko siya, i-organize ko siya saka sa kay Shamri at saka sa aming dalawa ni Ford. So tuloy niyo, guys. Okay, so bye. So ito yung mga damit ko na nakalagay sa stroller sa aming tatlo. Galing pa ito ng downtown. So, kailangan ko siya iligpit. Napakarami, guys. So, kailangan ko siya iligpit. Ito yung aparador na locker ng ng aking husband, kaming dalawa. Tapos, maliit lang naman siya. Yan lang. Tapos, itong sa anak ko. So, kailangan ko siya iligpit. Okay, so set ko muna yung camera. Ganito na lang, guys. Habang nililigpit ko yung pinufold ko itong mga damit namin, so may questions and answer portion ko tayo. Okay ba yan? Okay na lang. So, regarding na lang sa ano ko, guys, sa life of my husband. So, paano kami nag-meet ng aking husband? Ganito kasi yun siya. Nag-aral kasi ako ng college doon sa Davao last 2003. So, first year and second year college, hindi pa kami nakita. So, nag-work ako as part-time job doon sa NCCC, New Commercial Center. So, yung buhay ko doon, guys, napakahirap. Magsasaka lang kasi yung parents ko. So, may ano kami, prutasan na bayabas. So, from second year college, bali 2003, 2005,
early 2005 guys, sabi ng mother ko, ihinto na daw niya ako sa pag-aaral kasi hindi na kaya nilang mag-suporta sa pag-aaral ko. Kasi that time kasi guys, that time kasi is nalulubi na kami sa aming bayabasan. Kasi namamatay, nasisira yung mga prutas dahil sa mga insekto na kumakalat sa aming prutas na bayabas. Ano ba yun? Mas Bisaya. Yes. So, ako naman, ayaw ko talaga, gusto ko talaga makatapos dahil gusto kong makatulong sa kanila. Kaya naghahanap ako ng paraan para hindi ko ma-stop yung pag-aaral ko. Okay, so, nag-apply ako sa, may nakapagsabi kasi sa akin na merong weekender sa SM downtown, sa Ecoland guys. So, ako naman, dahil gusto ko talaga na makatapos, nag-apply ako doon. Then, sa awa ng Diyos, natanggap ako guys. So, ano yung weekender guys? Yung weekender, trabaho yun from dalawang araw lang, Saturday and Sunday. So, weekender. So, habang nag-aaral ako, from Monday to Friday, so, nagtatrabaho na naman ako sa Saturday and Sunday, full day. So, from 9 a.m. to 9 p.m. So, doon, December yun, nag-outing yung husband ko, kasama yung mga office mate niya, kasi nagtatrabaho siya before doon sa Green Bank of Cagayan de Oro. So, nagkita kami sa parking lot. Ewan ko, parang splash. Ang bilis lang talaga ng pangyayari, guys. Katagpo lang namin sila. Tapos, yun, sabi niya pa sa... May kasama ako, si Noemi. Tapos, hindi niya nakita na may katagpo kami, dalawang lalaki. Tapos ako, nakita ko sila, si Mike at saka si Ferg, yung husband ko. Tapos, parang na-love at first sight ako sa kanya, pero parang siguro pag makakita ka ng gwapo, turko. Kasi mahilig kasi ako sa mga foreigner. Pero yung mga foreigner hindi mahilig sa akin. So yun, parang na-attract talaga ako guys sa kanya. Nag-smile ako. Nag-smile din siya. Pero after yung pag-smile-smile namin, so wala na. Uwi na din kami. Pero, tinignan ko siya pabalik sa likod. Sabi ko, ano ba ito? Bakit siya huminto? So, parang may gusto ni paano guys, kasi nagganito siya ng cellphone. Siguro, hihingi siya ng number sa akin. So, binalikan nila kami. So, kami naman huminto. Delimitay namin sila. So yun, sabi pa niya sa akin, excuse me, miss, ikaw si Ann. Lumang tugtog yun guys. Sabi niya, ikaw si Ann. Sabi ko naman, hindi, ako si Maricela. Binigay ko pa ang yung name ko. So yun yung umpisa guys. So, ang bilis lang talaga ng pangyayari. Binigay, sabi kasi niya, I'm from Chile Montemayor. Tapos ito kasama ko si Mark. Tapos from Cagayan de Oro daw sila. So, pag ano ko sa kanila, ay, hindi ako naniwala. Pinakita yung ID para maniwala daw kami. So, ayun nga, from Cagayan de Oro, then nagtatrabaho sa Green Bank. So, last approach na sa akin is, pwede ba daw hingiin yung number ko? So since malayo yung lugar nila, Cagayan de Oro, so binigay ko kasi ang thinking ko talaga, after na mabigay ko yung number, wala na communication. Kasi nasa malayo na sila. Uwi na sila kasi. Naku guys, grabe. Tumawag siya sa akin.
hindi pa ako nakadating sa boarding house, tumawag na siya sa akin. Hanggang mag 3 a.m. guys, kausap ko siya sa telepono. Then pinaumagahan, pinakiusap niya yung mother ko sa akin. Mother niya sa akin. Yes. Yeah, nagtataka talaga ako. Tapos gusto ng mother niya na papuntahin ako sa Cagayan. Grabe ha, Cagayan. Hindi ko talaga yan napuntahan ng lugar, yung Cagayan de Oro. So, sabi ko, paano na to? Gusto ako makita ng mother niya. Kasi, siguro, gusto ng mother niya na safe yung anak niya sa akin. Hindi naman kami nobyo-nobya, no? Hindi ko naman siya nobyo. Siguro, gusto niya lang akong ma-meet. Kikilatisin siguro ako, guys, ng mother niya. So, yun. Intramurals namin no that time, tapos ako yung captain ball ng volleyball. So that time din guys, fighting for champion kami guys. So before ako pumunta sa Cagayan de Oro for vacation 1 week, pinagalan ako ng pera para pamasahe at saka allowance ko sa pagkain. Ang nagpadala ay si Ferg. So yun guys, umalis ako ng Cagayan de Oro na walang nakakaalam. Pati mga boardmate ko, hindi nila alam kung saan ako pumunta. Nawawala ko ng 1 week. Tapos, nagpaalam ako sa company na mag-absent ako for 1 week. So yun. Nakapunta nga ako doon sa Cagayan de Oro. Diyan sa Puerto guys. Kasi sabi kasi niya, pag makikita mo sa baba na may makikita ka na maraming ilaw, so meaning, yan na yung Cagayan de Oro. So, yung dibdib ko, halong ka ba? Excitement? Pero nagpapairal talaga yung kaba sa akin kasi first time ko talaga siya ma-meet ng personalan. First time ko siya ma-meet ng harap-harapan talaga na kasi madali lang kasi yung pagkikita namin doon sa SM Eklan. Parang splash kidlat lang talaga. Yes. So, yun. Kinakabahan talaga ako guys while nasa Puerto Cagayan de Oro ako guys. So yun, pagdating namin sa Ikulan, hinahanap ko pa siya. Alam nyo ba? Ako ang pinakalas na bumaba sa bus. Kasi, pag tayo ko guys, naku, nakikita ko ang red flag ko. Gidugo ko guys, dumating sa akin yung menstruation. Embaras talaga, napaka-embaras. So nagpakapal mukha na ko guys. So habang tinatanaw ko siya sa paligid, hindi ko siya nakikita. Naku, nandun na pala siya sa pintuan ng bus guys, nakatayo. Tapos may dalang motor. So yun, kinakabahan ulit ako guys. Kasi so sabi ko sa kanya, nagpakapalmox ako guys. Sabi ko sa kanya, pwede daan muna tayo sa convenience store kasi medyo ako. So yun, pumunta kami sa pharmacy, sa Rose Pharmacy. Then bumili kami ng, mercury drug pala. Tapos bumili kami ng napkin. Then, after nun, kinakabahan na naman ako kasi malapit na daw sila sa bahay nila. Excited na daw yung parents niya na makita ako. Yung mama lang niya kasi yung papa, wala. Broken family kasi sila. So yun, nag-meet na nga kami ng kanyang ina. Okay naman. Medyo strecta lang, strecta. Gano'n naman talaga, parang gano'n naman talaga lahat ng mga magulang. Kinipilates nila yung mapapangasawa ng kanila. Char! Mapapangasawa talaga. Pero,
God's talaga, grabe guys. Siguro destiny namin to ng husband ko. Pinagtagpo kami ng tadhana guys. So, yun yung ano guys, yun yung umpisa ng yung kung paano kami nag-meet ng aking husband. So, di ba? Ganun lang talaga. So, after nun guys, mga vacation time na, 2 months. So, punta ko sa Cagayan de Oro. Grabe guys, grabe pasyal dito sa Cagayan de Oro. Napunta ko yung Tamigin, Mambahaw, yung Spring, Hot Spring. Marami kami napunta na lugar guys ng dahil sa kanya. Kasi may grupo kasi siya sa ano sa motor. Kaya kahit saan, pinupuntahan namin. So, doon ko na-experience ang lahat ng happy ending. Doon ko siya na-experience guys. Lakwatsa ko. Hindi kasi ako mahilig sa lakwatsa. Siya lang ang nagpahilig sa akin. Doon ko siya na-try lahat. Na kumain ng masarap na pagkain. Makasalamuha yung mga tao. Kasi doon sa Davao guys, loner kasi ako. So after ng school, after ng trabaho, punta agad ako sa kwarto. Nakakulong. Yes. Ganyan yung life ko doon guys. So, marami ako nasalamuha dito ng mga friends niya, mga kaibigan. Yes. So, yun. After 2 months, wala na akong trabaho guys. As in, nag-resign ako kasi hindi na ako tanggapin ng company kasi 2 months na wala ako. Nag-awal kasi ako, hindi ako nagsabi sa company, sa manager namin na magli-leave ako na 2 months. Kasi wala namang leave na 2 months sa weekender, ano lang 1 week. So yun, wala na akong trabaho. So, inoferan ako ng husband ko na papaaralin daw niya ako, siya na lahat daw ang maggasto sa boarding house, sa pagkain ko, allowance, sa ano pa, sa tuition. So yun, nagawa naman niya yung ano, yung responsibility niya guys. So tinupad niya hanggang sa fourth year college ako, na pinatapos niya ako. So, as in guys, yung uso pa dati is Western Union. Wala pa yung Palawan guys. Napakakapal talaga. Kasi every time na mag ano siya, magpadala ng pera sa akin. So, yung resibo ng Western Union, bali kinikip ko siya. So, napakakapal na talaga guys. Sabi ko kasi sa sarili, baka pagdating ng panahon, mag-aaway kami. So, boy-boyon ko niya guys. So, at least may maipakita ako na resibo, tapos babayaran ko siya ng pakunti-kunti, di ba? Para dili ko maboy-boy guys. Pero hindi naman siya nangyari. Nasa isip ko lang yun siya guys. Inunahan ko yung isip ko. So, yun. Guess what? Graduation day ko. So, yung nag-support sa akin si husband ko. Diba? Nakaka-proud talaga, guys. Kasi nakapagtapos ako ng college nang dahil sa kanya. Pero sa totoo lang, guys, sa totoo lang talaga, hindi madali ang relation, ang long distance relationship, kumbaga LDR relationship. Long distance relation. Kasi that time kasi yung husband ko, playboy. So hindi ko yan siya alam na playboy pala siya. Pero love kasi siya, kaya tinitiis ko siya. At tapos tinitiis ko din siya kasi pag iiwan ko siya, hindi na ako makapagtapos ng pag-aaral. Yes, ako yan. Yan yun talaga nasa isip ko guys. So kaya tiis ganda. Okay, so next time, sa susunod na naman guys, ipagpatuloy ko yung story of my life with my husband. Okay, so
Thank you! Tapos na ako. So, i-arrange ko na siya sa parlador.